Hello guys and welcome to Craftech. Ako nga pala si Roberto. At ngayon mayroon tayong G20 mechanical gaming keyboard with RGB backlit from ZGB. I-unbox natin siya at tingnan natin yung kanyang features at yung kanyang basic performance. So, ito na yung ating G20 mechanical gaming keyboard. Ang kanyang materials is plastic, pure plastic. Kanyang mga paka-print ay ordinary printing na medyo glossy. At yung kanyang keyboard is medyo nakaangat. Ayan, suspended yung kanyang mga keys. At yung kanyang tunog ay pwede na rin yung tunog niya para sa keyboard na to. Yung presyo nito is napakamura lang. Yung kanyang USB cable ay medyo parang brittle, parang sensitive, parang isang hila mo lang is sira ka agad. So, ito lang yung basic na nakita natin dito. Basic yung keyboard niya. Plastic. Lahat plastic. Yung printing ng kanyang letter is napaka-cheap. Siyempre, cheap din yung keyboard natin. So, anong asahan natin? Ngayon naman, i-testing natin yung kanyang RGB backlit o yung kanyang mga ilaw. So, ang switch niya ay nandito sa scroll lock. Pag pinindot natin yung scroll lock, andito yung blue, andito yung red, at nandito yung green na ilaw. So, gumagana naman siya. At kung papatayin natin, pindot lang ulit dun sa scroll lock. So far, okay naman yung kanyang ilaw sa kanyang presyo. Pero hindi natin siya mapoprogram para baguhin or pasayawin yung ilaw. Para sa ating verdict o yung pananaw natin dito sa keyboard na to, ayan. Sa presyo niya is okay lang. Sakto naman siya. Gumagana naman yung ilaw. At yung keyboard niya is nagpa-function naman ng normal. Kung gusto nyo ng keyboard na may ilaw-ilaw, just go for it. At okay lang. At syempre, kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the like button. At huwag nyo kalimutan kalimbangin yung ating kampana dyan o yung bell icon para lagi kayong ma-notified sa ating new uploaded videos. Thank you and God bless.